Hello guys! Welcome to my channel. This is Aurora Ansagay, my YouTube channel. Okay. Today guys, ang ituturo ko sa tutorial na ito ay kung paano mag-edit ng mga dance video na may mga effects like yung crop, paano mag-crop at paano gamitin yung pan and zoom using this application, the Filmora 9. Okay, let's start. Na-open na natin itong Filmora 9. So, mayroon na rin akong choice na video na ika-crop natin. All we have to do is to drag the video dito sa timeline natin. Okay, before anything else, bago tayo mag-edit, no, papanoorin mo muna natin yung the whole video. Okay? Randy, Kiko el Crazy. Se acabó la cuarentena, todo el mundo sabe, la calle está llena. Se acabó la cuarentena, Okay, guys. May magandang i-edit dito. Like for example dito. Randy, Kiko el Crazy. Ayan. Gusto kong i-edit yan. Gusto kong i-crop. So, kailangan natin ng gunting, cut, split. Ayan. Tapos, another cut. Ayan. Every 1 second. Kaya every lagyan natin siya ng crop. Ayan, lalagyan ko siya ng crop. Ika-crop ko siya. Itong portion na itong kinat ko. Alternate ko yung pag-cut. Dito, walang crop. Dito sa another, Dito sa another cut, mayroon tayong crop. So, alternate ang pag-crop ko. Ayan. Ayan. Dito sa portion na to, walang crop. And then, dito naman sa portion na to, may crop tayo. Ayan, damihan natin ng crop para mas maganda ang outcome. Ayan. Next. Cut natin. Tapos, cut. Then, crop. Gawa pa tayo ng isa. Gawa pa tayo. Ayan, cut. Walang crop. Then, cut. May crop. Ayan, alternate guys, no? Alternate yung paglagay ko ng crop. Pag-cut ko ng isa, may crop. Pag-cut ko na naman, walang crop. Ayan. Crop, no crop. Crop, no crop. Crop, no crop. Crop, no crop. Crop. Okay? Tingnan natin guys. Preview. Randy, Kiko el Crazy. Se acabó la cuarentena, todo el mundo sabe, la calle está llena. Ayan. Dito guys, mabilis kasi na portion yan dyan. Maganda yan i-crop natin ulit. So, igunting natin, split or cut. Tapos, kunin natin yung portion na mabilis. Ayan.
Teka. Ulitin. Ayan. Kakat natin yan. Tapos, etong portion na to guys, ang gawin natin, kakrap natin yung lahat. Itong lahat na to. Kakrap natin yan. But this time guys, hindi natin gagamitin yung crop dito, kundi yung pan and zoom. Yung pan and zoom. Then, ayan na-zoom na natin. Then, okay. So, itong portion na to, naka-pan and zoom siya. Ang gagawin ko dito is, kakat ko. Ayan, kakat ko yan. Ayan. Ayan, isa na lang. Ayan, okay. Pwede na to. Malaki lang siya konti dito, pero okay na yan. Ayan. Ayan. Galing. Ayan, may mabilis na portion dito guys. Ang gagawin ko is kakat ko na naman, tapos kukunin ko na naman yung mabilis na portion. Ayan. Ito hanggang dito lang. Ayan. Itong portion na to guys, gagawin natin is kakrap naman ulit natin at gagamitin natin yung pan and zoom. Ayan, mabilis lang, no? Madali lang. Tapos ulitin natin. Kakat natin. Ayan. Cut. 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 And cut. Okay? Review. Randy, tipo el crazy. Se acabó la cuarentena, todo el mundo sabe, la calle está llena. Se acabó la cuarentena, pues no hay calle está llena. Ik ben lid, Bella Fantasie, Bella Fantasie, Bella Fantasie. Dat is nog niks. Ayan, di ba? Maganda. Tsaka guys, pwede rin tayo maglagay ng pan and zoom. Like for example, kahit saan nyo gusto lagyan ng pan and zoom. Kung gusto kong lagyan ng pan and zoom dito sa umpisa, hanggang dito, kakat ko yan. Itong portion na to, lalagyan ko siya ng pan and zoom. Ayan. Ayan, ulitin natin. So, itong portion na to guys, naka-pan and zoom na siya. Tingnan natin, ulitin natin. Ayan, ang ganda. Diba? Ik ben lid. Ayan guys, tapos na. Kung halimbawa marami kayong mga video, na dance video or TikTok na kailangan yung i-edit, ganyan lang gagawin niyo tapos kayo na bahala magdugtong-dugtong yan. And then export nyo na. Mabilis lang to. TikTok. Ayan. Export. Ayan, mabilis lang. Ayan, salamat sa panunood guys at kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa aking channel ay subscribe nyo po and click the notification bell para ma-notify po kayo sa susunod kong mga video or mga tutorials. Ayan, find target. Tingnan natin. Ayan guys, nandito na siya, TikTok. Randy,
Kiko el Crazy. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo sabe, la calle está llena. Se acabó la cuarentena, el cuerpo lo pide, la calle está llena. Ik ben lid, langer van cachet, langer van cachet, langer van cachet. Dat is nog niks. Ayan, okay na guys. Salamat sa panonood ng aking tutorial. Bye! See you next time!